Yo, what's up mga tol? Nandito ulit ako para sa panibagong cooking video. At dahil dyan, isang mapagpalang araw sa ating lahat. It's me again, si Pula, ang tropa nyo nagbabalik para sa Ilocano style na pinakbet for today's video. Wag na natin pang patagalin. Let's G! Bali, papakuluan ko muna saglit itong pansahog para mamatay ang lansa at matanggal ang impurities. Itapon ang pinagpakuluan. Hiniwa-hiwa ko ng maninipis saka ko isinalang ulit para palambutin. Habang pinapalambot ang pansahog na worth 54 pesos, hugasan at linisin ang mga gulay at aromatics na kakailanganin. Ganito naman ang style ko maghimay ng bunga ng malunggay. Sobrang nakakamiss nga naman talaga pag may kasamang ganito no? Gusto ko din sana may alukon kaso wala akong makita sa palengke dito. Panahon pa naman ng alukon ngayon, sayang. Napanood ko sa mga vlog ng mga Ilocano, nagha-harvest sila ng alukon. Nakakaingit Kapag naglalagay ako ng kalabasa sa pakbet, hindi na ako naglalagay ng laman ng kamote. Mas bet ko talaga ang kalabasa na ilagay kaysa sa kamote. Pero mas bet kita, baby. Charis! Kapag nakapanood ka ng cooking video kagaya nito, tropa, lagi mong tatandaan na hindi lang yung niluluto ko ang kailangan mong matutunan. Kasi basic lang naman to Halos lahat naman tayo magaling magluto Unang-una mong papansinin kung saan nakapwesto yung kamera ko. Sa pagkuha ng cooking videos, kailangan maraming angles para hindi maboring nanonood sa'yo. Iset mo yung kamera mo at least 4K resolution and 60 frames per second. Tapos wala kang ibang gagawin kundi video ka lang ng video sa iba't ibang angles. Uy! Nakakamiss din tong klase ng ampalaya na to Ganitong design lang nahiwa ang trip ko sa ampalayang ito kapag nagpapakbit ako. Kapag kumukuha ng video, iwasan mong maalog yung kuha mo, tropa. Masakit sa mata. Walang magtsatsagang magbigay ng oras sa'yo manood sa maalog mong video. Itong klase ng ampalaya na to kahit hindi mo tanggalan ng buto kapag bata-bata pa Balusa naman kung tawagin sa amin itong klase ng bilog na talong na to. Ganitong style na hiwa lang din ang trip ko dito. Pansinin mo yung kamay ko, tropa, habang naghihiwa naka-motion blur. Basic lang din yan sa editing. At syempre, imo-montage natin yung ingredients natin bago natin lutuin. Alam mo naman na kapag kumpleto na ang ingredients, puro shoot na lang ang gagawin natin dyan. Bali, isang sandok na cooking oil lang ang gagamitin ko sa buong proseso. Ang pagluluto ng pakbet, depende sa trip yan. Depende sa style. May kanya-kanya tayong style. So, bali, ang gagamitin kong technique ngayon ay yung toppings style kung tawagin. Bali, inihahanda ko muna ang magiging toppings ng mga gulay. Ito kasi ang magiging sauce niya or magiging pampalasa niya. Bali, isa't kalahating sandok ng bagong isda. Halu-haluin lang ng pabebe tapos takpan saglit. At ito naman ang sabaw ng pinagpakuluan ng baboy kanina. Kalahating baso lang to. Tapos isinabay ko na ang patani beans dito para palambutin. Then after a few minutes, i-check ang patani kung malambot na to. Nakahanda na ang ating toppings o sauce. Kaya pwede nang ilagay lahat ng gulay sa isang lalagyan. Lulutuin natin to ng sabay-sabay syempre. Ganitong trip naman sa kamatis ang nakasanayan ko tuwing nagpapakbet. Pinipisa tapos nilalagay sa ibabaw. Pritong bawang, tapos ilagay na rin tong toppings. Syempre, ikalat lang natin dito sa ibabaw niya para kunyari maganda tingnan. At ito naman yung sauce na pinagpakuluan ng patani. Kalahating baso lang to, hindi maganda sa pakbet pag maraming sabaw. Tapos konting gayuma, takpan at isa lang sa apoy. Tapos binalikan ko siguro after 5 minutes. Then hinalo-halo ko para lang magkapalitan. Takpan for another 5 to 10 minutes. Tapos i-check kung pantay na ba yung mga pagkaluto ng mga gulay. Patayin ang apoy kasi tapos na tayong magluto. Combination ng mantika, bagong, gulay plus aromatics equals pakbet. Ganun lang kasimple, tropa. At ayan, naka-plating na. Syempre, i-plating pa rin natin yan para kaaya-aya ito sa kakain. At para maganda sa picture-picture, gagamitin kong thumbnail sa video na to. At para naman dun sa nagtanong kung anong gamit kong skincare, ang gamit ko pong skincare ay Filter Pro Max Ultra to the maximum level. Isa na namang quality video ang ating nagawa para sa mga kapwa ko aspiring video creators. Ang pinaka-challenge dito kung paano mo paiksahin yung video. Imagine 1 hour mahigit to tapos ginawa kong 5 minutes. Mukha lang akong isnabero pero hindi ako magsasawang sumagot sa mga PM nyo about video creating. At habang kumakain si Pula, shoutout muna sa mga solid nating tropa. Hindi ako magsasawang magpasalamat sa solid yung suporta. Maraming salamat din sa mga nagre-request ng mga lulutuin ko. Hindi ko nga alam kung saan ako kukuha ng pambili
Pero babanatan pa rin natin lahat yan ng mga request nyo. At para naman sa mga nagtatanong kung ano ang gamit kong editing app, ang gamit ko ay CapCut sa lahat ng videos ko kasi yun ang sabi ng anak ko na i-download ko eh. Maraming salamat din sa mga nagsishare ng post ko kahit walang kwenta. You may check also my other videos sa end screen ng video na to. Ay siya, tikme kung napapaibig. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Love you! So, paano? Peace!